Magandang tanghali mga kabayan. Donna Bicolana, welcome back. Ito po, meron po akong nilutong sinigang. Sinigang na hipon po. Ayan po. Ayan. Ayan po. Ayan po tayo. Ayan, ito po. Start na po ako. Lumipat lang. Napaalis kasi doon sa mesa namin. Maliit lang. Ayan. Ayan na po yung hipon. Sitaw. At saka siling green. Ayan po. Tara, kain po tayo mga kabayan. Lipat ko lang ito. Lalagyan ko ng balat ng hipon. Asin lang po natin. Nakain ko po yung siling rin. Masarap. Hindi masyadong ito. Siya kabayan. Okra. Yan po. Ito yung sapsawan pala. Ito yung bagoong isda. Yan po. Bagoong isda. Apa. Kita na yung kamay ko. Hirap po itong Yan. Para makita niyo. Ayan. Okra po. Gulay.
Mga bagong bukas lang po na aking channel, ayan po. Sinigang na hipon po ang aking niluto. Ayan, na may kangkong, okra, at saka kaunting sitaw. Mahal na po ngayon ang kangkong. 10 piso na isang tali. Dati ho, 5 piso, 7, 8. Sibuyas daw ang mahal ngayon. Sorry po, natalsikan. Yan po. Habang mainit kumarap na. Masustansya pa mga gulay. Ano po pag may kayo diabetes. Maganda po ang okra. Napadami po yata yung ako ng kanin. Kangkong. Ganda po yung mga kakong nabili ko. Fresh pa. Ay mga kabayan, ano po niluto nyo? Inabisan tayo dun Init. Ang 4 na hipon ko na po. Pariwa po yung nabili namin. May naglalako po taga ako na botas po yata.
Dati nanay niya nagtitinda. Aling Diling. Ay namatay na ho. Wala pang 1 taon po. Siya na rin po ang nagpatuloy na nagtitinda. Kuya Baby. Ayun po. Last po. Hindi po ako nag-almusal ngayon. Uminom lang po ako ng ano. Itong ano. Santi po. Uminom po kanina.